Hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayon po ay pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol po sa isang dual boot. Okay? O boot camp. Okay, mega shoutout nga pala kay Ketroville Kapili and Kling Memoirs. Okay? So ito po yung video na para sa inyo. Okay? So guys, kung nag-encounter po tayo ng problema po sa ating boot camp. Okay? So say for example, mayroon po tayong MacBook or meron po tayong iMac, okay? So bubootcamp po tayo. It's either Windows 7, Windows 8 or whatever na version ng gusto ninyong OS, and then sa ating Mac, okay? So two operating system po ang nagra-run sa ating MacBook. Say for example, ang ating MacBook is pag nag restart po tayo and gusto nating i-open yung ating Mac. Okay, yung operating sa ating MacBook or sa ating OS na Mac, hindi siya nag-corrupt or hindi siya ma-open. So, ang nag-open lang is yung Windows. Okay, so guys, ito po ang video na para sa inyo. Okay, so i-follow lang ninyo yung steps na ati pong ituturo. Okay, so guys, naka-encounter po tayo ng ganitong problema na nagbubut lang yung Windows. Napakadali lang pong i-fix ito. Okay? So, Artner Ketroville Kapili, ito po yung video na para sa iyo. Okay? So, ito po yung say for example, mag restart po tayo sa ating MacBook. Okay? So, ito po. I-restart natin yung ating MacBook. So, napakadali lang po natin itong i-fix. Okay? So, heto na po. Pupunta po tayo sa ating shutdown button. Okay? Restart natin yung ating MacBook. Okay? So, antay lang po natin. And, pag nag-restart po tayo, i-press po natin ito. Ito pong tinatawag nating option. Okay? Yung ating option. Okay? So, ito po. Yung ating option key. Okay, so ito po, nag-click po tayo sa ating Mac OS. Ito po. So, check natin kung anong lalabas. Okay. So, check natin. Antayin lang po tayo ng konti para po matry natin ng ganitong pag troubleshoot sa isang problema. Okay? So, kung naka-encounter po tayo ng ganitong problema, simple lang itong pag fix natin dito is dapat po mayroon tayong bootable na USB. Okay? So, gumawa na po tayo ng ating bootable na USB at ngayon po, nagra-run na po ngayon. So, ito na po yung pinapara natin. Check natin sa ating system kung kaya ba natin itong iparan itong tinatawag ating bootable USB. Okay? So, ito na po. Okay? So, nandito na po tayo sa ating Mac OS Utilities. Punta po tayo sa ating Install Mac OS. So, ito na po. Antayin lang po natin. So, ito po. Antay-antay lang po tayo. Okay. Mac OS Mojave. Okay. Continue po natin. Agree. Okay. So, nandito na po. Ito po yun. This disk is locked. Okay. So, boot camp. This disk is locked. Okay. So, ngayon po, ang gagawin po natin dyan is i-reformat natin yung ating Mac OS. Okay. So, punta po tayo dito sa ating disk utility. So, continue. So, ito na po. Okay? Ito po yung bootcamp. Ito yung Windows. Ito po yung backup natin. So, ito po yung nasa Mac OS. So, erase natin. So, ito po. Ito po yung dapat po naka Mac OS Extended Journaled. Okay? Yan po ang format sa ating Mac. Tapos ito, backup kasi nakasulat. So, palitan natin. Okay? So, palitan natin ng
ating magic word, okay? Macintosh, okay? So itatype natin dito Mac, Macintosh, okay? So ito po, so type natin dito Macintosh HD, okay? Click natin yung erase. So antay-antay lang po tayo, and then balik po tayo dito macOS. Yan po, nakikita ninyo yung bootcamp. Yan po ang sa Windows, okay? Ito po yung sa Mac, okay? So ngayon po, babalik po tayo sa ating install macOS. Ginagamitan po ito ng ating bootable USB drive, okay? So ito na po, yan po ang tinatawag na Macintosh SD, okay? Install po natin yung macOS Mojave. Continue po natin. Yan po. So, yan po. Ganun lang po kadali, okay? Yung pag-reinstall ng ating Mac OS Mojave. Kasi po nag-corrupt po yung ating operating system sa ating Mac. So, eto na po. Nag-reinstall na po tayo. So, antay-antay lang po tayo ng sa gayon is ma-check natin kung successful ba tayo sa ating ginagawa. Okay? So, mega-mega shoutout nga pala sa ating mga kaibigan dyan. Kay Bobby, Navy Vlogs, at saka ni Eval Chris Malaran, at saka ni Eva Phones Hong Kong. Okay? Mega-mega shoutout sa inyo dyan. So, kumusta po dyan sa ibang bansa? Okay? So, antay-antay lang po tayo guys sa ating ginagawang pag-troubleshoot sa ating MacBook. Okay? So, patience. Okay? Patience is the best key for success. Okay? So, antay-antay lang po tayo, mga kaibigan. Okay? So, ito na po guys. Yung ginagawang pag-reinstall natin sa ating MacBook. Antay-antay lang po tayo. Okay? So guys, kung mayroon po tayong mga questions, okay? So pwede po tayong mag-comment sa ating comment section box down below para po is mapag-usapan po natin lahat ng ating mga ginagawang pag-troubleshoot, o mayroon po tayong mga katanungan. At least ma-address po natin ng tama, at saka po yung mayroon pong tao na may idea po talaga is makapag-share din ng mga idea nila. Okay? Kasi sa akin po is based on experience lang po ito eh. Okay? So ngayon po, nandito na po, 2 minutes na po yung remaining. So antay-antay lang po tayo. Okay? So, darating din po tayo sa point na maayos din ito. Okay? So check natin ngayon kung kaya ba natin i-fix ang ganitong problema. So yan po. So, eto ba po, magre-reboot na po ito. Yan po, nag-Apple logo na. So malapit na po itong matapos. Okay? So ngayon po, antay-antay lang po tayo mga katropa. Okay? So eto na po yung ginagawang pag-reinstall natin sa ating MacBook. So, kung gagawin po natin itong pag-troubleshoot na ganito, maybe magkukonsume po ito ng about 1 hour. Okay? So, kung wala pong problema, kung wala pong yung tinatawag natin na encounter na tinatawag nating error, eh tuloy-tuloy po siguro na sa mga 1 hour. Eh, nagkakaroon kasi ng interruption eh. Interrupt yung ating, say for example, yung ating tinatawag, halimbawa nag-reinstall ka using the internet. So maybe kung mahina po yung internet, so possible dyan is magkakaroon ng error. Okay? So eto na po. Okay? Lumalabas na po yung estimated time, about 15 minutes remaining. Okay? So yan po, nagra-run na po siya. So antayin lang po natin ito na matapos, okay? Kasi nga po
patience. Okay, patience is the best key for success. Okay, so eto na po guys. So mas mainam kasi pag ako guys, advice ko sa inyo is depende na yan sa inyo kung nagbo-bootcamp ka. Kasi nga po sa akin po, hindi po ako nagbo-bootcamp sa ngayon. Kasi nga po, ang ginagawa ko lang po is para po lang sa ating yung vlogging. So yun po ang ginagawa ko. Yung iba kasi nagbo-bootcamp kasi nga po eh mayroon silang specific, say for example, mayroon silang company na magra-run lang po is Windows, kaya po nagbo-bootcamp po sila. Pero isa kasing nakikita kong hindi problema o hindi nakikita kong isang parang negative side sa bootcamp is madali siyang malobat. Okay, so nag-decrease agad yung battery life ng ating MacBook. So yan po ay yung experience ko. Eh hindi ko alam kung sa ibang o sa inyo anong experience nyo about sa bootcamp. Okay, so ito na po guys. Pero maganda pa naman yung maganda na rin yung bootcamp kasi nga po yun nga sinasabi ko sa inyo. Eh kung comfortable ka sa Windows na operating system, eh doon ka, okay? Pero kung masasanay ka rin sa operating system ng OS ng Mac, eh yun po, mas madali lang, okay? Ito na po. So matapos na to, malapit na itong matapos, okay? Antay-antay lang po tayo. Okay? So ngayon po, mga 5 minutes, okay? 5 minutes. 5 minutes is very little patience, okay? Mag-antay lang po tayo para po ma-check natin kung successful ba tayo sa ating ginagawa. Okay? So guys, before po natin gawin po lahat ng ating pag-troubleshoot, kailangan po guys na i-backup po natin yung files. Kasi katulad po nito, eh, hindi po na-backup yung mga files ng ating operating sa Mac. Okay? So 100% sure ma-delete po talaga yon. For example, mayroon po tayong importanteng files. So sayang talaga kung hindi tayo nagba-backup, okay? So importante po nating i-backup talaga yung mga important files natin para nang sa gayon is wala po tayong problema o wala po tayong pagsisihan sa huli. Okay? So about 3 minutes remaining. So antay-antay lang po tayo guys. So malapit na po itong matapos. Yan po. So less than a minute remaining. Okay, malapit na po tayo guys matapos. Okay. Yes. So yan po, okay? So parang antayin na po natin na mag-reboot para po ma-check natin kung successful ba tayo. Okay? Eto na. Eto na. Okay? So eto na po guys. Antay-antay lang po tayo sa ginagawa nating pag-troubleshoot sa ating MacBook. Check natin guys kung ano ang mangyayari dito. Okay?
Basta guys, kung mayroon kayong katanungan, just comment down below para po mapag-usapan natin or mabigyan natin ng address, okay? So, para po magtulungan po tayo. So, ngayon po guys, nagre-reboot na yung ating MacBook, okay? Yan po, okay? I-set up na natin yung ating MacBook para po, sa gayon is matest natin kung successful ba tayo, okay? So, ito na po, okay? So, call, okay, Philippines, yan po, okay? So, mag-select po tayo ng ating keyboard layout, okay? Ito po yung ginagamit natin na keyboard layout, yung US, okay? US International PC, and then continue po tayo, okay? Okay, guys, i-set up na lang po natin ito, okay? Ang sa gayon is, ma-check natin kung successful ba tayo sa ating ginagawang pag-troubleshoot, okay? So, ito po. So, nag-connect po tayo sa ating Wi-Fi. Basta mag-click kayo ng continue, guys. Pwede na yung automatic na yan, guys. Mag-continue na yan. Okay? So, antay-antay lang po tayo. Okay? Yan po. Okay. Click natin ito. Continue. Yan po, agree natin. Continue natin, agree. Agree. Yan po. Tapos dito po, lagyan po natin ng ating name. Say for example, ilagay po natin dito. Yan po. Ito po. Yung ilalagay natin is yan po, ilalagay po natin dito is admin, okay? Yung account name, admin, and then lagyan po natin ang password. Okay, napakalagang po malaman natin na hindi po magkalimutan nating password para po wala pong problema sa pag-open. Okay, so ito na po guys. Yan po, click po natin yung continue. Click po natin itong continue, okay? Yan po, continue. Express setup. Okay, continue po natin. Choose your look. Okay, there you have it. Okay, so setting up your Mac. Okay, so ngayon po, tapos na po tayo sa ating pag reinstall sa ating operating sa ating Mac. Okay, so ngayon po, ito na po yung interface ng ating MacBook. Okay, so ngayon po, i-click natin yung restart, okay, sa Apple logo, and then click natin yung restart, okay, and then i-press po natin ito, itong option, okay, so option key, okay, para po makapag-select siya. It's either i-open niya yung bootable sa Windows or sa Mac, okay, so yun po yung option natin, yung option key. So antay-antay lang po tayo. Ito po, alt option, okay, there you have it, successful po tayo sa ating ginawa. Okay, nandito po yung Windows at saka yung Macintosh HD. Okay, so guys, dito lang po tayo nagtatapos, and I do hope na mayroon po tayong natutunan. And guys, salamat po sa panunood, and guys, sana po is huwag po kayong magsawa na manood sa aking video. And guys, if you like this video, please don't forget to like, share, comments, and subscribe to my channel. And don't forget also to press the bell button below para updated ka sa lahat ng video ko. So that's all. God bless and bye-bye.